Halimaw na sikreto ni Senator Lito Lapid sumabog na sa mundo ng politika. Ugat na mga galit ni Senator Lito Lapid na uwi sa kasuhan. Ngunit bago ang lahat, huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel na ito for more updates. Naglabas na nga ng matining kalit si Senator Lito Lapid matapos hindi kayang kontrolin ang intriga laban sa kanya. Sa kabila ng pagiging artista nito na siya pa naman sanang sanay sa intriga at isyo. Hindi nga inasahan ng nakararami ang inilabas na banta ni Lito Lapid laban sa mga kritiko nito. Mula sa palitan ng sugot, hagisan ng putik hanggang umabot sa bantaan at kasuhan. Dahil sa tila paglala ng mga pahayag na inilabas ng kampo nilapit, hindi lubos na isip ng nakararami ang ugat ng dahilan nito. Bagkos, dahil sa mga aksyon nito ay mas lalong pinapalala ang mga duda ng taong bayan sa kanya. Banat naman ng mga abogado sa kanya. Sa kabilangan ng nagiinit ang isyo ng Pogo ay walang ginawa si Lapid kundi asikasuhin ang pangalan niya o linisin ito sa kabila ng kanyang pagiging chairman ng Senate Committee on Games and Amusement. Tila nagiging questionable na nga ang mga galaw ngayon ni Lapid dahil hindi na ito tumutugma sa naayon sa kanyang posisyon. Ayan, mga kabunyog, mga kababayan, welcome po sa isa na namang episode nitong ating maiksing komentaryo ni Attorney Enzo Recto. Ilang beses na natin at ilang araw na o na ba na pinag-uusapan natin itong mainit na bangayan, manggaan, nilito <laughs> lapid, <laughs> ni Toto <Tutu> Kausing. <laughs> ah, mga kabunyog, mga kababayan. Kaya lang, ngayon ko re ka sa inyo, ano ba talaga ang totoong dahilan bakit sobra ang galit ni Lito Lapid kay Tuto Kausing? Yun, maganda, no? <laughs> ano ba talagang dahilan? Ha? <laughs> ano to eh, iniisip ko to mga kabunyog. Alam nyo minsan, pag medyo iniisip ko, ah, kapag tiningnan ko na ang mga nangyayari, ha, ah, o obserbahan ko, ang ah, nga pala, bakit sobra ang galit ni Lito Lapid? Pwede niya namang palampasin yun eh. Politiko naman siya, sa artista pa. Ibig sabihin, sanay dapat siya sa mga intriga. Pero bakit, uh, bakit hindi niya mapalampas? Bakit ano? Saan? Sobra. Ang galit niya. Gusto niya nang ipa-aresto sa NBI. Kakasuhan niya daw. Tapos sinabihan niya pang isang bala lang yan. Ha? Tapos kung ano-ano ng isyong nilalabas kay Engineer Tuto Kausing. Ano daw? Kinikikilan daw siya. Hinihingin daw siya ng pera. <laughs> kung ano -ano. <laughs> kung ano-ano nang -ano ginagawa. Kung ano-ano nang mga ano ni Lito Lapid eh. Ha? Uh, tuloy. Uh, si Toto Kausing naman, ay eh, lalo naman siyang uh, lalo naman siyang binabanatan ni Toto Kausing. Kala niya kasi matatakot yan si Toto sa mga kaso-kaso na yan. <laughs> ano yan eh? Sanay na si Toto sa ganyan. Mga kakasuhan ng cyber libel-libel. Eh, ay, dami ng... Uh, ang dami ng uh, nilabanan ni Toto Kausig. Kung ano-ano ng mga mga makapangyarihan, mga mga malalakas sa lipunan, yun. Kaya nga siya na disbar eh. Hindi naman siya na disbar dahil sa nagdispal ko siya ng pera. Hindi naman siya nadisbar dahil, uh, na disbar dahil na naistapa niya ang pera ng kliyente. Hindi naman siya na disbar dahil sa imoralidad. <laughs> 'Di ba? Hindi pag ganun ang pagkakadisbar mo sa aming mga abogado, nakakahiya yun. Nadisbar siya dahil nilabanan niya yung congressman sa lugar nila. Oh. <laughs> At uh, marami siyang kinasuhan ng mga plunder, kung ano-ano, mga katiwalian. Kaya maraming kalaban si Toto. Pero ang kalaban niya, mga tiwali sa lipunan. E ngayon itong si Lito Lapid, ah, na tinitira si Toto sa halip na palampasin na lang ang mga ano kasi total ano naman siya politiko naman siya sanay na dapat siya sa ganyan oh wala o, pero bakit anong totoong dahilan alam niyo kung ano alam niyo mga kabunyog ewan ko kung mag-aagree kayo sa akin ha Reynaldo Gonzales kabunyog Reynaldo Gonzales kabunyog Rayan uh, Ray live ito. Jeez, al Richard Albaytar. Ha? Leticia Gutierrez at Elizabeth William. Ayan. Uh, happy viewing sa inyo. Shout out din kay Lini Bungat at kay Siberianulos. Luz. Oh, ang sagot ni Siberianulos Luz, bumabagsak na kasi sa survey, ha uh, si Lito Lapid. Panislaway Lito Lapid. Okay. Ano so, sa tingin uh, natin? Bakit kaya? Alam nyo, malapit yung sagot ni Siberianulos. Luz. Malapit na kasi ang eleksyon sa 2025 magre reelection si Lito Lapid. Alam nyo, si Lito Lapid, ilang beses na yan nagre-election na senador, laging nananalo. Anong dahilan bakit nananalo si Lito Lapid? Sa tingin nyo mga kabunyog. Ha? Anong tingin nyo? Saldi de Guzman, shout out sa sa'yo. Bakit laging nananalo si Lito Lapid? Aside siyempre sa sikat siya. Tista, eh, ano ba yan? Supremo doon sa ano eh. Sa Uh, probinsyano ah hmm. uh, siyempre sikat oo uh, kaya ano pero bakit siya nananalo anong dahilan uh, anong dahilan bakit siya nanalo Nananalo siya ah, uh, nananalo siya dahil si Lito Lapid wala namang nagagawa sa sinado oo uh, wala naman siyang nagagawa sa sinado wala siyang ginagawang kapalpakan bakit wala siyang ginagawang kapalpakan? Dahil hindi naman siya nagsasalita. wala naman siyang sinasabi. Nandun lang. ha? Di ba mga kabunyog? Wala. oh, may nakikita ba kayong ano, kapalpakan ni Lapid sa Senado? Wala. Hindi naman siya nagsasalita. Wala siyang ginagawa. So hindi siya lang laman ng kontrobersya. Oh, hindi tulad ni ano, hindi tulad ni ni Ruben Padilla ang ingay-ingay sa Senado. O, di lalong ano, di ba sabi natin, less talk, less mistake. No talk, no mistake. Di ba? O, ganyan ang formula ni Lito Lapid sa Senado. Nananalo siya sa Senado kasi sikat. Pag nanaklo na siya, o, anong ginagawa niya? May nagagawa ba siya? Wala. O, ang ayon si Rinaldo Gonzales, less talk, less mistake. O, ano yan, di ba? Wala walang ginagawa si Lito Lapid sa Senado. Wala siyang ginagawa, kaya hindi siya nalalaman ng mga balita. Hindi siya kontrobersyal. So, di ba? Hindi nga alam ng mga tao kung senador siya. Eh. <laughs> ha? Wala eh. Basta si Lito Lapid, ang sikreto niyan sa Senado, na termino na yan, wala siyang kontrobersya, walang iskandal. Di ba? Bakit walang iskandal? Bakit walang... Uh, kontroversya. Kasi wala naman siyang ginagawa. <laughs> ha? Si Pumite ni Silencio. Oh. Ngayon, anong connection ki, tu ki Tutok Housing? Ha? Anong connection kay Tutok Housing? oh, may isang Tuto Housing ngayon na nag expose sa kanya. Akala nyo kilito lapid, tahimik lang yan. Walang ginagawa. O, oh, ito ang issue sa kanya. O, oh, bigla ngayon bigla nga yung namulat ang bayan, oo nga pala. O nga pala, ganyan pala yan si Lito Lapid. O, oo nga pala, ano? Ano nga palang ginagawa niyan? Mainit ang isyo ngayon ng Pogo. Ang init-init. Siya ang chairman ng Senate Committee on Games and Amusements. Pero wala siyang ginagawa. Wala siyang ginagawa. Tapos, nangyari pa yung kontrobersya na yan sa Pura. Nagkaroon siya. O, ang tanong, Huwag niyang sabihin hindi niya alam yung nangyayari na yan dyan sa pura. Di ba? Oo, Kaya, kumbaga, ang nangyayari ngayon, lagi kong sinasabi, God works in mysterious ways. Kumbaga, ang nangyari ngayon, si Lito Lapid magre re sa 2025. Ang tagal na na si Lito Lapid, walang iskandalo. Walang kontrobersya. Bakit walang iskandalo? Walang kontrobersya. Dahil wala nga siyang ginagawa eh. Less talk, less mistake. Oh. Bakit kahit wala siyang ginagawa, walang iskand wala walang ginagawa, walang ginagawa, nananalo pa rin siya kasi sikat siya. Sikat siya, artista siya. Eh. 'Di ba? O oh, ngayon, dahil sikat siya, wala namang issue against sa kanya, oh, binoboto ng tao. Itong si Robin Hood Padilla iba. Si Robin Hood Padilla sikat nga, naging senador. Nung naging senador na, ha? Ah, kung ano-anong pinagsasabi, kung ano-anong pinagagawa, nai-expose sa tao. Oh, 'di ba? Na-expose. Dami na ngayong ayaw na kay Rubin. Ha? Nanalo si Rubin kasi tingnan nga natin si Rubin. Uh, uh, baka maganda ang magagawa niyan sa Senado. Nung nandoon na sa Senado si Rubin, walang naga ano, kung ingay-ingay, kung ano-anong aksyon, kung ano-anong sinasabi, wala naman. O oh, di lalong nasisira si Rubin, nai expose ang kanyang kamangkarutihan. Si Leito Lapid, hindi hindi yan ma expose na walang alam. Bakit na, hindi na i expose na walang alam? Kasi hindi naman siya nagsasalita. Hindi naman siya nakikipagdimate. <laughs> hindi, tanong ni Delta Gomez, may naipasa na bang bata si Lito Lapid? Wala nga eh. Oh, ko, ko nga yung ano eh, profile ni Lito Lapid sa Senado. Chairperson siya ng Senate Committee on Games and Amuse of Games and Amusements. Ngayon, ang tungkol sa games and amusements, yung mga kontrobersya sa high alay, yung mga kontrobersya tungkol sa mga isabong, ha? ang mga kontrobersya tungkol dyan sa pugo, sa kanya yan eh. Pero nung tiningnan ko yung accomplishment na pinagmamalaki ni Lito Lapid, nag-promote daw ng, mga, ng sports, basketball sa mga barangay, wow! Kung ganoon ang kanyang accomplishment sa games and amusement, games, amusement and sports, pang, pangkagawad yan ng bayan ah. <laughs> Di ba? So ngayon mga kabunyog mga kababayan, ano ang problema ngayon ni Lito Lapid? Wala kang kontrobersya dati, hindi ka, wala kang kontrobersya, walang issue sa'yo, ha? sikat ka, okay, sikat ka, sikat ka, tista ka, kilala ka ng mga tao, walang issue sa'yo, walang kontrobersya sa'yo, o tumakbo kang senador, lakas mo, di ba? Ay e ngayon, ngayon, ano ka, tatakbo ka ngayon re-election sa 2025, sikat ka. Artista ka. Re-electionista ka. Pero biglang nalaman ngayon ng mga tao. Ha? Wala ka talaga palang ginagawa. Yang Pugo na yan, ang init-init na, tapos ang committee mo, Senate Committee on Games and Amusements, wala ka palang ginagawa. Pangalawa, yung Pugo na yan, nandiyan nangyari sa bayan mo sa Purak, huwag mong sabihin wala kang alam dyan. O ini-expose na ngayon ni Toto. Yung posibleng koneksyon ni ni Lito Lapid diyan. Kasi ang init ngayon ni Lito Lapid sa kanya. Ano ba naman itong uh, ano na to, kalbo na tong vlogger? Ha? Uh, magre-reelection ako. Ang ganda-ganda ng chance akong makare-elect, biglang ilalabas nito ang mga issue sa akin. Oh. Nagdedelikado ngayon na hindi makare-elect si Lito Lapid. 'Di ba? O 'di ba ang laking sakit ng ulo niya niya. Kaya mainit si Lito Lapid sa kanya. <laughs> 'Di ba? Yan yung ano, yan yung nangyayari ngayon mga kabunyog. Kung baga ang tagal-tagal na nandyan siya sa Senado, ha? Ah, wala siyang alam pero hindi naman nakikita ng mga tao na wala siyang alam kasi hindi naman siya nakikipagdebate, hindi naman siya nagsasalita, di ba? Basta siya nandun lang, oh, Senador. <laughs> Kung nakikipagdebate siya, maingay siya sa Senado, may expose na wala siyang alam. oh. di ba? Ngayon, magre re na naman sana siya sa 2025. Dahil nga sikat siya, at wala naman masamang record sa kanya, wala namang kontrobersya, mananalo sana siya. Ay biglang naglumabas ngayon ang issue ni Toto Kausing sa kanya. ha? <laughs> ah, biglang lumabas ang issue